Slide ako sa base ng kalawa. Yan. Hit! Hit. Baho dyan? Ano, wala kang amoy. Nakapila pa? Wala na. Wala na. Hell yeah! Yeah, guys, we have to go and look. I'm on screen. Hindi ko napalitan yung bata. Pero dapat ko ito. Kailang laro ng batal? Pang-apat itong lima na po. Last two games lang, hindi pala nakakabit. After na ito, last game. Hindi, okay lang. Saan mo ito binarin? Saan mo ko binarin? Ano sa gitna? Palit ka. Takbo ka sa gitna. Hindi man lumusot ang kumama ng Hit. Sa helmet pre, yung ka. sa camera mo kayo. Wala? Ano nangyari? Walang power. Dumututok, Tama dumututok. ito, tama ito. Ayan naman. Takbo ako. Battery. Wala ako ang battery. Baka di mo na charge maayos. Story ko kanina yan. Ang battery. Ngayon lang nga siya kanina, pre. Bilis oh. Ngayon lang nga siya kanina, pare. Ito? Walang power din. Sa battery lang pala, Kuya Mel. Ato boss, AG. Eh, yan. Pares kay Chris. Walang ano, walang record. Ganda ng sight oh. Boring yan kung kukumpara mo sa baril mo. Ang bigat ah. Gaan pa nga yan, ito mabigat to. Yung mga bakal yan. Yung ano niya, yung kanyang component sa bakal. Ito mabigat, 1:1 to eh. Ha? Ito ko yung mabigat. Basta ang build niya bakal. Mahal yan sa pasiran ng yung ano. Solid durable. Okay, maruwi to. Ano yung mga problema na ito? Yun na. Mabigat, mabigat. Bigat. Gaan ko. Oo, mabigat. Mabigat ba? Oo. Ano na, gaan. Ano yan? Ano yan? Bakal. Spec na? Hindi. Daniel Defense. Yung handrail niya kasi, putang ina. Solid. Solid eh. Pero ganda yung sight, no? Ganda yung sight. Oo, maganda yung sight. Ano, boss? Pagod ka na, wala pa yung laro ah. Boss finger ka. Ayun oh, kumagat. Wala, pre. Sira na, boss. Ito. Sign na yan, pre. Sign na. Sign na. Hindi, baka ano lang yung ano, tingnan mo yung motor. Yung motor, oo. Same story sa kanina. Sorry, baka motor.
Kasama nga. Wala. Yan ang problema ng mga DA. Magano ka muna. Hanggan ka muna. Last maintenance kasi ang buwan ng gas blow back. Pero problema niya yung ano. Pre, sa loob ng gas blow walang problema. May mga ganyan kasi kailangan pumunto ng electric. Ito mo, hablutin mo yung ganyan ko. Andun lang. Wait, ano naman tayo? Tayo naman naman. Ang atake. Dito tayo bumalik. Search for this. Walang tunog eh. Pakapis niya. Pakapis. Oh, baka lumawag yung sa ano. Ganun lang ako. Huwag na siguro. Baka may tangke. May lumawag yan sa ano. Dito? Sa motor niya siguro. Contact. Baka hindi na kumakagat yung gear. Feeling ko nga kasi na ano na eh. Ano? Baka may putol. Parang delay na eh. Parang delay? Kunin mo na isang baril yan. Gumaganon? Gumaganon? Mahirap na siya. Ganun na, whip. Sa motor. Dalawa lang yan. Kung kable sa loob, motor, o kaya sunog na yun. Ganito gawin mo, pre. Punta ka sa hobby, bili ka ng ano, baril bago. Headshot. Can you go up here? These losers should watch hentai. No, you're not hit. I hit you in the head by accident. Keep playing. Losers should watch hentai porn. Buso. Si John Wick. Parang doon. Sabi na, baril di ko lang. Kita na tayo. Wala naman lumalabas eh. Say hello to my little friend. Boss, angat ka dito kaya mo? Ha? Kaya mo umangat dyan? Pwede ka umangat na. Oo. Kasi madali ka target yan sa window. Kailangan sumugod tayo lahat. I don't understand technology. Say watch porn. Kailangan i-push natin sabay-sabay. Pag isa-isa lang, wala. Wala, nasa taas. So, on the right. Ando na, ayun na, sa kanya. The what? The bass too? What busted? Hentai porn. Shoot the porn people. Shoot the people who watches porn. That guy in front of you. What? That guy. Who's the girl? This one. What does he do? He always watch porn. Say hello to my little friend.
We're cooked, man. Saan tayo po, We're boss? done. We're cooked. We're cooked. Meron pa dito sa basto eh. Nag-aabang dito. Tapos naman, tinatamad naman. Wala sa I'm out of here. Video lang kita, pre. Video lang kita. Pre, sa kaliwa, may nakatago. Nice one. Sorry. Sorry. Hit. Ayun na. Lipat yan. Dyan. Tawid ako. This is not a phase, my dear. Time heals the moment, but our hearts were frozen, don't disappear. You were scared from not knowing, but I got a feeling that I'll be right here for the rest of my life. Just know that I'll give you love you'll never wanna share tonight. But if the world isn't working the way that we found it when we were too young to love, our attention is running, 5 seconds is burning a hole in our racing hearts. I wish we could find a space, a great escape, where we